pakinggan natin yung mga tunog ng ibon, no? Sarap mo, parang nasa Pilipinas. Gusto ko lang ayan, no? Morning. I'm just listening and then I'm trying to record the birds thing. Yeah. Saka doon sa kabila, ayun yung beach na. Yun. Sand. Meron din. Ano tayo? Ligo tayo. You're wearing shirts anyways. Naka-shirt ako. I think. Ayan. Nagpapadol ba? Oo. Doon tayo last time, di ba? Doon. Ang daming tao. Today actually is July 1st. It's Canada Day. Happy birthday, Canada! Ayan. Ano to niya? Lumot. Seaweed. Seaweed. Yun ang hindi makakain. Ararusip. No. Then. It looks like ararosip. Yeah. Ayan. Bato pala dyan. Oh, ang linaw. Ayun naman. Ano, maligo tayo? So, pwede tayong ganyan. Magganyan. Dyan lang sa ano. Ayun. I think we need to buy one like that for two. Ayun. Meron silang nakatali. Ang ganda yung tubig, oh. Ayun. Very clear, oh. Clear until the... Hindi. No, hindi na natin narinig. Narinig ko pa ba yung yung sound ng Yeah. Okay, let's I'm turning it off. Okay. Happy Canada Day again.